Fuck! What is up mga man? It's your boy Del back at it again with another video. Let's go! And today, we're gonna talk about camera. Okay? Sa Canon, only on Canon. Kasi, nangyari sa akin to today. So, mag-shoot sana ako ng vlog kanina. Pero, hindi siya nag-on. So, hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam kung nasira na ba to or what. Pero nag-YouTube ako kung bakit ayaw mag-power on nung camera ko. And actually charge yung battery. Yung dalawang battery ko, pati yung brand new kong binili na battery is fully charged and it's not turning on. So, nag-YouTube ako and then sabi nila like is a battery. Merong switch dito sa door na parang ito pinupush ng door. May ano dyan wait lang, focus natin. Basta dyan may nakaumbok dyan na ano para sa dun sa parang switch nya na pag kinlose mo is mag-on siya. Sorry. So meron ditong pin na nakatayo, dapat nasa gitna siya. Ayan, papakita ko sa inyo. Yan, so kailangan nasa gitna siya and straight siya na ganyan. So, hindi yun ang problema ko eh. Hindi yun ang naging problema ko. So, tumawag ako sa Canon. Tinanong ko kung bakit naging ganun yung camera ko. So, this is only for Canon. Ewan ko lang kung gagana to. I-share ko na rin sa inyo yung tip na to kasi para hindi na kayo mag-aksaya ng oras tumawag pa sa Canon. Okay? So, I called them. Sinabi ko yung model name, Canon, ganyan, blah blah blah. And they told me about this thing nga. And pati dito, meron din daw siyang switch dito. Parang power, ano ba tawag doon? Nakalimutan ko yung tawag doon eh. Wait lang. Micro switch nga pala. Micro switch pala. So, may micro switch dito sa ilalim. Yan na yun. Yung pinakita ko sa inyo kanina. Kailangan straight siya. And make sure na na-prepare siya when the battery doors close. Make sure na pupush yung pin na yon pababa. Pero hindi yun yung nag-fix ng issue ko. Kaya tumawag ako sa Canon. So, ang sinabi sa akin ng Canon, meron din daw dito na switch. So, ginanyan ko siya, tinanggal ko, binalik ko, close ko, ayaw pa rin mag-on. Everything's fine with this, hindi siya bent, hindi siya loose, or hindi siya bali. So, they gave me one more option, or else, one more thing to do pala, or else I'm gonna send it back to them to get it fixed, or ipayos ko sa local shop dito na nag-aayos ng DSLR. So, they told me na take the memory card out, take the battery out, close it, and put the mode into P. Yung mode, ilagay daw sa P. Tama ba yung pinapoint ko? Yeah. Ilagay daw sa P mode. So, pagkatapos daw nun, i-hold daw yung shutter button for 10 to 15 seconds. And then, after all that, balik mo yung battery. And it turns on. Simple as that. Nag-on na lahat. Pati yung, tawag dito, yung sensor image ko nag-flip na, yung LCD gumana na lahat bumalik sa normal. So thankful talaga ako na gumana yon at hindi ko na kailangan ipagawa pa kasi hindi ko na kailangan i-send pa sa Canon kasi matagal yon. I-ship ko pa sa kanila and then i-ship back nila ulit sa akin and we don't know how long that's gonna be. And
they said it will cost around 400 200 to $500 daw pag pinayos to sa mga local shops na nag-aayos ng DSLR. So yeah, quick tip for you guys. So thank you for watching. If this video helped you with your camera, hit the like button, subscribe, and hit the notification bell. Let's go. Thank you for watching. What is up, mga man? It's your boy Del. So video help you, please